Manok. Baboy ay, baboy. Wala ba ba? Apsi, grabe naghan magpagkaon. Hindi ko alam magwaraan sa. Para man maunsa. Uy, hindi sadak. Halay, hindi sadak, halay. You TikTok? Very beautiful. Hoy guys! Magandang adlaw! Ako na po na si Reverse. At tumi mayor karon sa ila Ate Ilin Amura. Problema kay mo uban mas liksian. Muhinak magdana uban nun, nagluho ara ka makadong tabisay. O ka na sama be? Ha? Sama ka hindi? Hindi na lang? Hindi ka sama? Maban magawa man sa kuno ina sa kuno nagangkad. Kisay mo na yor. Di mo matulin kaya siguro mo bingag kasi mo una. Di tango ho. Ang siliksi. Diyan. Di mo kuno tama sa kay katang tulo. Saan naman niya? Oo, mo kung Ate Ilin Amura kaya man ka gwapa. Pang mga artista. Na mangir mo kang tuhod yor. Ano ang gigamit na lip tint guys? Mo nagkatong among gibaligza. Tatire. Lami nga na. Puwag na ka pero ako nang batang nasang naong kay mo na akong mahubog. Darira, ako ko na mo tang pambuwa tanan. Uy mga sunblock wa pod. Kalimuot. Say katawa ako rin. Lakaw na mo. Alas 11 na. Agka. Kilay. Kiray. Balibungan. Oh, di ba ba ganyan kuanan? Kasama ka talaga be? Di ba uwa tayo magdag bata tay? Nay, di ba uwa magdag bata nay? Ganyan ka lang biya. Bigyan na kita. Dahil lang kita nga pasalubong. Kasi nahiya ako na may pag-usapan pa kami eh. May pulis doon, be. Marami. May pag-usapan pa kami eh, tungkol sa business. Magnegosyo kami be, may pag-usapan pa kami business. Business meeting to be eh. Yung singgit-singgit ni dunggan ganito. Sa'yo makadangag, day? Ha? Sa'yo makadangag? Bakwa? Be, business meeting to be. Ayaw, nag-singgit-singgit ni. Hala, shut out, Ate Ilin Amura. Be, sa aman tinga nagdoduhan ang gudimigan hati. Kay, namiliksian mo ba? Mauwaman ko. As mayor, grabe sisihan ni mayor karon mo katang meron kami sisihan ka do na. Arka formal ka do. Oo, lagi sa Ate Ilin. Ako magkaiwan, ipok ko gapit ang ipok luog. Unsa di ara nang gibaksan og kuan kanang nay. Kani barang. Ang gibaksan og kanang nay kos kon ba? Diyan! Sapatos, liston. Diyan! Ano pa magkahubo lagi? Diyan! Yato sa sila dyan! Yato sila! Ang inita! Na, di mo silbi. Uban din sa kabata dug kinaan nag-uban-uban ang panukos sa simbahan at baptis. Diha. Is na ngisi. Love you. Karila ko na dari uban na diri kalingaw. Hindi na ko na makalingkawas. Unsa man din ako na makauyab. Hindi na ako makaboyfriend. Kasi mo na sulti ni mo nga makawiyab ka. Hindi na ako makaboyfriend nito be. Kasi akala ng mga tao, andyan ka anak ko. Ganyan ako. May anak na, hindi na ako makaboyfriend. Saan sasabihin mo, be, pag may manligaw sa akin? Laka na kasong sina kapin! Kuya, driver maghayad man. Oo ba ngayon sila, uy! Sarbag Bahala na eh! Bahala kang naong, bahala ng papagawa ng naong god. Bahala kang marag bata. Anis lipon. Kalo eh, pag mahilak, masugit. Kung kubas kasing-kasing, sakit. Ikaw na mo kay Abtan mo. Nasa walang matawa ng alas 12 na. Bahala na! Abdan na rin pangadya yor. Ay, Laka na mo, hilar mo, buhay na mo. Jan! Yung nasa may katanilsiyan, bahala na ni tay. Bahala kawawa ng iyong anak.
Ang sama nga. Dami di bata nga si sunod-sunod mga sinilang ni. Baliktad yung mas mo, be. Magaban mga sinilang. Jan. Be, Kada po. dala na lang kita na pasalubong. Nangadzi ako mo, lako na mo. Tay, di mo ko kawawan, tay. Ang kawawa na. Mau. Anta. Huwag ka ano doon, Bi, ha? Pasabay, ha? Mag-behave lang, ha? Pag sabihin, upo lang. Pag wag takbo. Pag sabihin na, dahan-dahan kain din. Ha? Nandahan kain lagi di mo pagkano. Pag sabihin, wag maglamon. Ano din lang Dire, ilan na lang nga niya. Ano mo? Matahanin na, ara naman sa kapatang panaho. Oo, mga gadog ko. Bata gadog ko kawaw. Kaya nukos pa. Ang dapag bata, oh my God. Kulba my heart. Bi. Ay, kulba my heart. Ito. Eh, nawat ko na meron. Wala na eh. Ato, sinikawaw. Bahala na po ni. Mauwa mo gadog pa. Be, bigyan kita ng pera, be. Be. Sasama ka talaga sa akin? Ha? Sasama talaga? 100%? Padaw na ko nila ating. Tana dyan! Be, sasama ka talaga sa akin, be? Kahit saan ako magpunta? Ha? Wala nang halong biro? Oo na nga, sasama na nga. Huwag kang maglikot doon. Be. Daligaw ka magsigaw-sigaw kasi. Sasama naman karaman eh. Basta mag-behave lang doon ha. Mag-behave lang. Pag sabi magpre. Ay, lagi. Tulog kita karon. Dandan. Alin na dyan. Ihatod sa amin dyan. Bataan eh. Dito ko na makauyab. Saan? Kaya maanam ko na ng angkan. Kanalakaw dang bata. Ha? O, naman ito. Balik ka sa Mahirdan. Ha? May batang arap. Ano? Kasat. A few moments later. Take off na lang the mask. You don't have ano man. You wanna take a picture later? Diyan namin dia. I think you're gonna see her. Diyan tatailin dia. Ang init yung ko pa kasi Masa na magagalitan ako mga classmates. Gopay lang po sa Bulan, mga pulis mga iskod o mga kritiko. Sandot ang logo na siya na. Asa ba rin Happy din mong vlog. Hanapin ilaw. Oh, murag na yung basketballan man. Boy, diyan na rin dire. Paulit na. Diyan namin ako mga kulot. Ito na kakita na sa mga tailin ba. Parang kapag sa kaso. Pero magmay. Among kinanghuran. Nadili rin uwag. Check out tong atililian. Dalaw mga atililian. Kadas na dito eh. Dalaw punta darati. Hilak-hilak para magkakati. Napulihan sa tilian. Ulihan natin. Napulihan na kang ate Ilin. Hi, dahil yan. Uli na dahil. Kari pamilire. Until June. Taas Ay, talaga pa niya eh. Taas pa ang tagbanding. Last year, na, hilak na. Yeah? Okay, pakita natin sa atin. Okay. Ha? Pakita natin yung live mo dan. Eh, may sinumpang manok. Manok. Baboy ay, baboy. Wala ba
Hapsi, grabe daghan magpagkaon. Hindi ko wala magwanaan sa. Para man maunsa. Dahil naman mo dahil, marami. Yakan nila ni nung Wala ko na break out. Agunawan. Ang dami ko naman Agunawan. Bakit na ko rin sa kanta? TikTok na ba rin siya? Kahimos ka itong bataan niya. Yeah, beautiful. Oh, English ada. Malay, hindi sa dagalay. You TikTok very beautiful. dire. Ilan yung japo? Ang simo mo yun? Ha? Nalagbitay. Wow. Ako din Luna. Ako din Luna. Chanel. Shakintin. Shakin. Pila ida dito te? Kapag isa ka bata, nagpanaban, pudog baboy. Kabad ni mo. Yan lagi sis. Masama yun, apa ito kagana yun? Pero, Do not fight. Maintenance. Maintenance ko naman mahal pag ito. Gawin ng pagkain. The vitamin. Is that good smell? Na. Patay ko nga natin kay. kaya pag amandoy. Libre na mga andoy yun. Hmm. Magpapag dali ha? Lubog mo na to. Oh, at magbubog sa lapit. Lapit eh. Naglanghang na gani oh. Init mo lawas na. Init sa kira baga. Ah, iangat na siya. Ay, cute naman. Gusto ko kumawin. Ay, buling niya. Speed! Dati, ilan ang buling ka? Ayaw. Take pipi. Hindi mo ito yung nga nagalaki. Kawan lagi. Ira itang Paris. Hindi mo na siya. Doha man to. Murag yan na. Lako nila. Kaya si Fendi lako. Amo rito. Murag gamay lagi. Tara man nila ko. Alayor. Mo pinapanagubuhat ng puti. Todo. Hanap gid sa mga anak. Ini kan sa kaya mas sa format sa isang anak na buong gawas. Di pa kayo after kailangan nila ulit akan nila ng pani. Na after mo din isa. Ha, anja. Na siya small time. Asa mag-isang anak ron? Kabalik dali. Kana usa na halin. Anja ra pay duha diha. Usara kay mo kuno kuno. Ah, Lalaki ko mo to. lami di ay pud. Kumay, tignan anak kay lalaki. Ito mo mura ko yung libre. Di siya pwede. Kaya kanino ra. Kaya, nana sila yung paper. More birth certificate ba na? Ba't siya? Yeah, mama, makita mo ng dalang ko. Dapat kunitaan din ni Kuya. Yeah, Doon na lang ba Gata guyab. Uyab sa itang kumirin yan ko. Ah, Bajing. Comment ko mga ito. Ano naman? Yung kita nagkita doon sa uyab. pangita ano ni guyab di ay. Iya, depende kay anak ba ni Chanel. So, wala siya mabunit. Ako mag-try ba? Pwede naman anak ko. Hindi pwede naman suot. Pero mo lagi, bati siya okay na. Anak mo Chanel? Oo, si Fendi ka to. Fendi ka to ako. Ang nagamahan na daw, bay. Dili. Sa buhol. Taga-ubay. Sa buti, taga-obay. Hindi mo ha. Magkakaibo na din. Sumadon mo sila ng lalaki. Ang papa ni Fendi, champion na siya. Sa sila.
Siguro mo ako aman. Dito siya nila eh. Yun nga, yung pag-ulim. Ang ganda na siguro. Kaya kabubuha. Lupigan ko. Basta na ko na 20. Ah, mahal pang iruwa. 20,000. Oh, kaya kami sa pente, survive eh, hindi na ako. Wala na siya musak. Ako, dropper na ako. Tingnan mo sa nilaban. Nalara ba dyan cute to? Kiss lang, kiss! Kiss! Ah, di na mong kiss. Giparata na! Kuno kay lamig lasawa, kuno kay ligo. Kita mo sa kiss, dyan ang liksi kay ilig, dyan ang isang watermelon. Hey! Gigilok, stiri! Giganakan, gilok po. Nangisi ra ba? Nangisi pas Luna. Ya sila tililian oh. Ini nga na sila ni mo da. Nagkakonde na siya. Tingnan na Ang tapos ko na rin pasing channel guys. Kung gusto mo ganahan makamusak tahi. Tanawa na isang mga vlogs. Ano vlog? Vlog ay? Ikaw Jay? Grabe yung mga manunuwaga. Jara juga ti. Mapay na nukos. Mapay na bahat sa jalan. Jara gunawan dia. Gara kada ako sa gunawan. Gunawan ni terror dia tentu wah lemi lagi sendigan. Kalau isak jan. Ano be? Ano? Masaya ba ang bakasyon mo? Jah, isi. Lagi isak jalan. Lalu, abdog. Ha? Ay, dog? Ya, wow. Pag uwi mo sa bahay, wala na yung mama mo. Tumakas na yun. Nagkaroon na yung boyfriend yung mama mo. Ay, na mama. Ma'am! Salamat! Balas maaf. Yugman ni kaya na may hong anak na di naman mo. Naghilak mo, managhilakan ganina nga. Nabalik na noon mo. Dapat may kabal nga kuan, pulis. Di ba sa basta, dapat tanong yun. Pada kepo kayak policeman. Namili yun Yung nanti. baby. Check it out. Dali! Nagpahim-hilam na Nabuli nga ra ba naglubot? Nakalingat si Prara. Kacau gili kami. Nakadun na, nakadun. Lain-lain raman. Grabe yung mga batao, yung mga uwaw. Mapay, Grabe ka ti. mapay nangitag hunawan. Grabe ka. Bulingan ni mo. Oh, Di agak pangalawan, ma'am. nagadag hunawan. Grabe. A few moments later. Hi guys! Dahil namin nakauli na. Nandiyan guys, tala na buntas. Apat kaya tayo pa nun, di mo uban. Nandiyan, nakadakog kuan. Nadyoon, daghan. Salamat ka sa Ate Ellen. Nasa cellphone. Kaan po, lura pa dito po. Wow! Oh, mukhain ka palang ganyan eh. Katawa. Dato di mukhaon. Ikaw, Day? Kamusta ka, Day? Okay ra. Kamusta man ka, Day? Gimingaw ka na mo, Day? So, okay, kaduwa, gani ha? Thomas liksi ya. Gimingaw ka lang siya, ano ah? Mingaw. Manghilo na tawag ma, ha? Ha? Manghilo na tawag ma rin sa bahay. Nangotis pa ka, mag-ilin. Nagpa-promi man eh. Green, nagkulo na mag-ilin, ha? Na. Green, nagkulo. Ano para to, guys? Salamat ko kay... Nakakita na ko Ate Ellen sa personal. Anong ko pa hagad ka doon? Oo, hagad ko. Basta mga artista. Bubbles. Si Ate Ellen tayo, gwapa tayo. Di ba tayo na kaya na web so na tayo nga isang kuan, igagaw? Sige da. Ikaw rin kuno sa una tayo. Kuya man rin kuno kaugmay maulit ako tayo. Yan tong imong bakara si kuan nung Cesar. Nagtuman. Ikaw kuno may mamisitas kang baha. Ag sila kuno imo mga bakara panghabgan kuno nimo. Anjay gisaran kuno nimo sige nga nga. Hulog ka, be. Ug man kog sugpo ihatag din nimo tanan ang kung na tay. Kay nagpapiling dato di ba ka sa una tay?
Gago ko eh. Tinaol, kwartaan. Diyan mo tong, wag nga pagkuro pagsugot ni Gida. Kaya ba sige hambog, ganito ni mo tay, kay may yung kagtagasin mo mga kuan. Uya ba nila? Ha? Uya ba nila? Nag-uyab mo? Hala, nag-uyab ba ko na sila na eh. Pero wapa mo sanay na kaila. Ha, bye. Ako pa dahil ko no. Mora ko ito tayo first love. Unsa? Yung tayo nabuang ka na ito tayo. Nabuang mo ka. Ano din mo kainlaban dyan mo ito yung kainlaban dyan nga. Kanang di dyan mga kasi mo na nga. Imo sung sundon bisag asa. Ano yung suli? Ay ni Mami Tere? Karanta na ay. Kay. Rato po din ng taon. Ha? Ang karanta man. Pakarang dito rin mo kaon ha? Makakita ng spaghetti din mo kagluto. Baboy. Mao di ay, ijang giapas, giuban-uban, litson baboy di ay. Litson baboy yung sinama mo? Na, lagi? Ikani sa Uy, batasan. Di ano mo ka nagda? Bye! Bye-bye kami! Bye-bye! Salamat at Eileen, sabihin mo. Salamat!